Nakalimutan ko, nakapag-subscribe din pala. Kamilado po. So yan, dito tayo sa emission test mga idol. Ayan, sa Dasca Automotive Inspection Center. So ayan mga idol, makikita nyo, tinitest talaga yung mga sasakyan dito tsaka motor. Ayan, bago tayo makakuha ng certificate nila. Ayan. So ito guys, yung step 1 na gagawin nyo rito. Pagpasok nyo pa lang dito sa emission test, i-inspection muna yung mga ilaw. Yan, lahat ng panggulong ng motor nyo, sasakyan. I-test muna nila yan bago tayo i-test dyan. Kasi pag dito guys, pag bumaksak tayo dyan, no? Yan, ito na yung pinakauli. Pag bumaksak tayo dyan guys, ulit na naman tayo. So kaya dito pa lang, check na nila kung papasa yung mga motor natin tsaka sasakyan. So ayun lang. Tip ko sa inyo guys, lahat ng ilaw tapos yung mga gulong, ayusin nyo na bago nyo dalhin dito para maiwas kayo sa abala. Ayan. Tapos ang susunod na gagawin nyo, step 2, pupunta kayo dun sa cashier. Nandun yun sa likod, so hindi ko na ipapakita. May video naman ako na nung nasa loob ako, so papakita ko na lang dyan sa video. Tapos pagtapos ng guys, pagbayad nyo dun sa cashier, so iwan nyo yung susi dun kasi ititest nila dito. Yan, dadalhin nila yan dyan. Ayan, nakikita nyo, test talaga yung mga mahirap dito pag bumaksak ulit tayo guys. Kaya kailangan lahat ng ipapagawa, gulong hindi pudpud yung gulong, yung ilaw di pundi, tsaka yung dapat tail light, headlight, yan talaga yung tapos mga signal light, yan talaga yung madalas check nila. So yun lang, tapos mga chassis number, yan, check nila yan. Yung sa medyo maraming check mga idol, dun sa sasakyan. So parang pinapaandar pa nila, tapos yung mga preno, tinitest pa dun. Ayun So ayun mga idol, bali tapos na ako magpa-emission, kukunin ko na yung motor. Ito pala yung motor. So ayun yung cashier guys. Pag pumasa kayo dun sa unang inspection, dadalhin nyo dito sa cashier sa loob, kaya magabayad. Tapos pag bayad nyo, hintay na lang kayo kasi itetest nyo yung yung sasakyan nyo, kaya yung motor. So ayun lang guys. So uwi na tayo. So yun guys, yun, okay na tayo magpa-emission. Tapos punta lang tayo sa LTO. So yun guys, di ko na papakita sa inyo yung pagpunta sa LTO. Sinare ko lang yung
Uy, adventure. Sabi yun. So yun mga idol, share ko lang sa inyo yung experience ko dun sa emission kasi bago na eh, no? Kasi dati parang ano lang eh, yung usok lang eh, yung tinitest. Tapos ngayon, ayun na, ang dami nang tinicheck. Kaya kailangan bago kayo magparehistro, ayusin nyo na lahat ng ilaw nyo, tsaka yung mga preno, yung gulong, lalo yung gulong, kailangan di pud-pud. Ayusin nyo muna lahat ng ipapaayos sa motor nyo, kaya sasakyan yung mga idol, para ano, di kayo babalik, tsaka di rin kayo makabala. Ang madalas silang chinecheck talaga mga idol, ano, gulong tsaka ano, tsaka ilaw. Kailangan kompleto yung ilaw, tsaka di nagbiblink, yung ano lang, stock lang. Stock o kaya yung aftermarket, mga LED, pwede yun. Basta may ilaw. Tsaka sabi rin pala doon na di ba yung taillight natin ay ano, double contact mga idol. Pag nagpreno kayo, ilaw pa yun. Tapos pag may park light kayo, ilaw din yun. So okay lang daw kahit di daw ano, gumagana yung preno nyo pag umilaw. Ang malaga yung park light ng tail light nyo, yung red, umiilaw siya. Papasa pa yun mga idol. So yun mga idol, so ayan, nakauwi na tayo. Tapos ito yung share ko sa inyo guys, yung ginawa natin sa Rusi. Kasi ano nga to, restoration vlog para sa Rusi natin. And yun, papakita ko lang sa inyo, panoorin nyo na lang guys. And ta-timelapse ko na lang para mabilisan lang. So ayun, sana mag-enjoy kayo.
guys, hanggang dito lang muna yung vlog natin. So ayun lang yung ginawa muna natin sa Rusi. Tapos ayun, tinescribe na rin natin yon. And hindi ko lang nasama sa video, nasa GoPro pa natin yung video. And yun, upload ko na lang din yung test drive natin dito sa Rusi sa next vlog. So ayun mga idol, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa YouTube channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you!